Alam nyo ba na kahit nakaupo lang ako rito, pwede na ako mag-tour sa loob ng National Museum? Salamat yan sa application na na-develop ng Project RAIN o Resilient Education Information Infrastructure for the New Normal. Bukod dito, may iba pang apps ang Project RAIN na makatutulong para ilapit sa mga estudyante sa liblib na lugar ang kalidad ng edukasyon na nararapat nilang makamit. Gaya na lang nitong pinuntahan ni Diego. Wait! Matawagan nga si Diego. Hello, Diego? Diego? Wala sigurong signal si Diego. Hirap ng signal. Dito kaya. Sek! Sek! Ba yan? What is up? This is Diego with a J. Back with another story packed with science, technology, and innovation. Today, nandito tayo ngayon sa Castillejos, Zambales upang alamin kung paano nga ba nakatulong ang Department of Science and Technology magkaroon ng koneksyon sa edukasyon ang mga mag-aaral sa isang paaralan dito. Nandito kami upang bisitahin ng isang school at alamin kung ano nga ba yung problema nila, specifically sa connectivity. Pero bago yon, meron muna kaming kakausapin na isang estudyante upang alamin ang kanyang kwento kung paano nga ba siya nakaka-adapt sa mga makabagong panahon, lalo na sa mga modular learning styles. Kaya tara, samahan nyo kami. Ilang metro mula sa Looc Integrated School, nakatira ang 16-year-old grade 10 student na si Ellen Rose Bacani. Pangalawa siya sa 6 na magkakapatid. Construction worker ang tatay ni Ellen, habang housewife naman ang kanyang nanay na si Lovelyn. Minsan, namamasukan din ito sa barangay. Kamusta po ba yung hanap buhay niyo dito sa Looc? Mahirap po ang dito, buhay po sa Ano pong usually yung tinatrabaho o pinagkakaabalahan? Nagtatanim po ako, naglilinis. 2 beses lang po Opo, sa isang twice linggo. a week lang. Paano ho pala kayo nung nag-pandemic? Siyempre, nagbago yung pag-aaral, yung pagpasok, hindi na ho araw-araw. Opo. Ano po sila pag modular po sila. Yun po, kinukuha ko po yung module nila sa school. Kayo po mismo? Opo, ako pong nangunguha. So ano po bang mga kailangan ho ba ng parang cellphone, tablet? Opo, kailangan po nila. Kaso po, meron yung time po na talagang walang signal. Oh. Wala po, hindi po sila nakakagawa ng mga research nila. Kasi po wala po talaga Gaano ho kahalaga sa inyo ng mga katapos sila? Malaga. Karamihan naman po kasi dito sa amin, hindi po nila kayang magpaaral din ng mga nila dahil nga sa sobrang hirap ng buhay. Sabi ko nga po, kahit isa lang po sa mga anak ko ang makatapos ng pag-aaral at makakuha ng magandang trabaho po para matulungan din po nila kami. Araw-araw naglalakad lamang si Ellen papasok sa kanyang school. Asynchronous ang klase niya ngayon, ibig sabihin, hindi nila kailangan pumasok sa eskwelahan at sa module muna ang kanilang pag-aaral. Pero sa sitwasyon ng buhay ni Ellen, kailangan niya pa rin pumasok sa paaralan. Ellen, ba't ka ba pupuntang school ngayon? Kasi po, doon po ako kumukunik ng internet para po gumawa ng module. Pumalit lang po yung bahan ko minsan po 10, tapos 10 pesos? 20 po. Pwede mo may kwento sa amin pala kung ano yung usual mong ginagawa sa isang maghapon. 6 po yung ng prepare ko. Tapos po yung pagligo ko. Tapos 6:30 po, lalakad po. Pagdating sa school, magbubukas po ako ng notebook para tignan po yung assignment. Tapos pupunta po kami sa TED room para mag-computer. Tapos doon yung ginagawa yung mga assignments? Opo. Okay. Sa tingin mo, mahirap ba na wala kayong internet talaga? Mahirap po. Kasi po pag may gagawin na project, hindi po magawa. Hindi po namin ma-search kasi wala pong wifi. Samahan ka namin sa school mo. Tara. Po. Sige, tara. Let's go.